araw sa inyong lahat sa wakas nakabalik din ako ang tagal na bago nasundan to kaya shout out kay Rina May na siyang nag request nitong Vlookup uh, function tutorial so Rina May para sa iyo to I think naman masusundan mo na this time kasi dati tinuro ko na to sa iyo kaya lang ewan ko ba't na nakalimutan mo so game before natin pag-aralan ng Vlookup function kailangan muna nating malaman yung ano yung type ng uh, cell references. Ano nga ba rin yung cell uh, cell reference? So ang cell reference uh, refers to a cell or range of cells in a worksheet at can be used uh, sa formula or sa function in Microsoft Excel. So ano ba yung cell reference like for example ito sinelect ko itong uh, cell B4. Ito, yung sales agent. Siya yung sell B4. So, makikita nyo rito, nakalagay dyan, B4. So, kung uh, group naman ng sales or range yung kukunin nyo, like, uh, for example, i-highlight natin ito, no? Yan. So, yan naman yung... Uh, ang range naman yan is from B Uh, B3 to C4 yung naka-highlight na yan na mga cells so ang tawag dyan range kapag ganyang group of cells yung sin sinelect natin so ano nga ba yung mga type ng uh, cell reference so first is uh, itong relative reference so like for example yung cell B1 so ganyan ang relative reference Another is absolute reference. So, ganito naman ang itsura ng magiging B1. So, meron siyang dollar sign before the B and dollar sign before the number 1. And then, we have also mixed reference. Uh, dito naman, uh, nakalock yung, it's either yung uh, kung anong number ng row niya, which is 1, or yung column niya, which is B So, nandun yung dollar before the B or dollar sign before the uh, row number which is 1. So, ba, ano ano ba ibig sabihin ng relative and absolute reference kaya mixed reference? So, bakit siya may iba-iba? So, nagkakaiba-iba siya dun sa magiging uh, uh, reaction or change ng nung, nung cell reference pag minub natin yung isang formula. So, doon siya nagkakaiba. Pag relative reference, yan yung kapag minub mo, nagbabago rin yung kanyang rinerefer na cell. While yung absolute, uh, constant yon Kahit i-copy mo siya or i-move mo sa ibang cell, yung formula mo, mananatiling yun pa rin ang reference niya. Like for example, itong B, B1 na cell na naka-absolute reference. Pag ikinapi natin yung uh, formula, to another cell, hindi magbabago yon, Magiging B1 pa din. So, yung mixed reference naman, of course, ano siya, uh, yun nga, from the, from the uh, type of, uh, itself, uh, combination siya ng relative and absolute. So, kung alimbawa, itong B$1, ibig sabihin yan, kahit, pag kinapin mo siya kahit saan, hindi magbabago yung row number niya. Ang magbabago lang sa kanya is the column since, since hindi nakalock siya. Walang dollar sign before the column. So dito naman sa dollar sign B1, ang nakalock naman sa kanya is column. So kapag kinapin mo siya to another reference or another uh cell, uh, yung column niya will not change. Ang magbabago lang is the row number. So Paano ba yon So, for example, itong ating table dito, no? We have a sales commission per agent per product na table. So, first column natin is sales agent. And then, second column is the product. Tapos, meron tayong unit price, unit sold. So, yung sales natin, kailangan natin compute So, kailangan natin mag-come up ng formula. So, ano ba yung formula natin dyan? Itong sales which is uh, dito sa sample natin yung D5 i-multiply natin ng kung ilan yung benta which is 30. So, ito na ngayon yung benta niya. Ang tawag dito sa ginawa kong formula na to, ito yung D5 times E5. Itong formula na to ay ah uh, tinatawag nating rel, uh, uh, relative uh, reference. So, pag, again, pag kinapi natin yan at minub natin sa ibang cell, like ito, i-copy ko tong formula dito sa F5 at i-paste ko siya rito. Makikita nyo, from D5 times E5, naging uh, D6 times E6 siya. So, and so on, ano? makikita nyo ayan oh iba-iba yung naka-highlight na row so gumagalaw siya base dun sa ginawa uh, ah, uh, relatively kung paano ko siyang kinapi so pababa so nagmo din siya pababa so yan hindi siya constant ano so gawin naman natin yung sample naman ng absolute reference compute naman natin ngayon yung sales commission so ito na yung commission ng Uh, sales agents ano? ang uh, formula niyan is unit price times kung ilan nyo nabenta yung unit sold times the commission rate so since na compute na natin yung unit price times uh, unit sold pwede natin tong kopyahin yan so dito na ngayon nagkakaroon ng problem kung napansin nyo no dahil kanina kinapi ko siya pababa ngayon nung kinapi ko na siya papunta sa kanan since naka relative reference ito ang ginawa niya nag-move din siya papunta sa kanan so da, mali mali 'yon ano magiging mali yung ating commission kasi sa sales pa lang mali na so anong gagawin natin gawin natin itong mix reference so ang gawin natin ilak natin yung column ng unit price at saka yung column ng unit sold So, lagyan natin siya ng dollar sign dito. At tsaka dollar sign din dito kay E. So, yung, yung column D, ito, at tsaka yung column E dito, ay nakalock na ngayon. So, kapag kinapi ko yan, unlike kanina, oh, tama na siya. Now, i-include na natin ngayon sa computation yung commission rate. So, i i include natin to sa parenthesis yung formula natin no lagyan natin ng times the commission rate dito sa G3 so ang labas niyan ngayon from the sales na na 7500 ni sales agent 1 meron siyang 10% na commission na amounting to 750 so ikapin na natin yan ngayon pababa 'di ba parang may mali Diyan na ngayon papasok naman yung absolute reference. So, ang naging mali rito, like, for example, ito tama, ito, well, eh. uh, uh, unit price times unit sold times the commission rate. Pero pagdating dito, nung kinopia ko dun sa sumunod na sale pababa, naging tama naman siya, unit price times unit sold, pero dito siya sa commission kasi gumalaw ito. So, ang gagawin natin, gawin natin siya munang absolute reference. So, balik ako rito sa cell G5, yung unang commission. Ano? Ang gagawin ko rito, so, isa sa, kung, in, uh, isa pala sa pag, uh, way ng pag, uh, uh, lalak ng cell, ng, ano, ng cell reference, kung, in na mag-type ka ng dollar sign, you can press F4. So, F4 is, unang pindot ng F4 is, absolute So, ida sign niya yung ilalak niya yung column, ilalak niya rin yung row. Another pindot ng F4, ilalak niya naman yung row pero na, uh, naka relative yung column, yung G. Pe, isa pang uh, uh, press ng F4, ang na, nagiging absolute naman sa kanya or nalalak niya is the column, naka relative naman yung row. So gawin nating absolute ano absolute yung column absolute yung row. Now i-copy natin siya ngayon. Yan, tama na siya ngayon. So meron na tayong uh, sales commission at saka sales na nacompute. So yan yung sales sale reference na tinatawag. Okay, now let's move on to uh, VLOOKUP. So bago yun ano, lagyan natin to ng sum Para alam natin yung total So sa VLOOKUP uh, Meron ako rito yung dalawang table uh, Ito na ngayon yung summary No itong unang table na to So dito makikita nyo sila yung uh, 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 limang sales agent tinotal na natin ngayon yung unit sold niya, yung sales nila at saka yung commission nila. Ngayon, meron tayong isang table dito. Ang gusto lang nating malaman, magkano ba yung sales ni Sales Agent 2, Sales Agent 4 at saka si Sales Agent 5? So, saan natin pwedeng kunin 'yon? Pwede na nating kunin dito sa table na 'to. So, ang gagamitin natin dyan ngayon ay Blookup VLOOKUP. Ah, uh, Before nga pala no pa uh, ang ginamit ko dito formula para makuha ko yung uh, uh, total per sales agent is the function sum if ito yun sum if yan So on another sa, sa isang video ipapaliwanag naman natin kung paano yung ginagamit yung function na sum if pero for the meantime let's focus dito sa VLOOKUP. So ano nga ba yung VLOOKUP function? Uh VLOOKUP is an Excel function to look up data in a table organized vertically. So uh mag uh, ginagamit ng function na to para uh kumuha tayo ng data from at table na vert vertical yung kanyang orientation, patayo siya, patayo yung mga data. Like for example yung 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 dalawang na unang table na pinakita ko sa inyo lahat yun vertical. So yung sales agent vertically nasa isang column, yung kanyang sales, yung kanyang unit sold, yung kanyang commission naka uh, vertical yung orientation. So from the ano nung function uh, na VLOOKUP, yung V is referring to vertical. So it's a vertical lookup kasi may mayroong lookup lang, mayroong vertical lookup, mayroong horizontal lookup. Yung horizontal lookup, ah, uh, i-discuss -di ko rin siya sa inyo uh, on a separate uh, video. So, watch out nyo na lang yun. Uh, intayin nyo na lang ma-upload. So, ano ba yung syntax ng, uh, ng, ano, ng VLOOKUP uh, function? Ito yung magiging formula niya or yung syntax niya. No? So, VLOOKUP, tapos ito yung pinaka mismong formula niya uh, meron ditong lookup value table array column number column index number at saka yung kanyang range lookup so gamitin natin siya ngayon so bago ko nga pala gamitin yung vlookup no at bago ko rin makalimutan uh, ang ang vlookup nga pala meron lang siyang isang uh, uh, restriction or limitation ano Uh, yung lookup value natin, like ito, ang gagamitin nating lookup value is si sales agent. Dapat dun sa panggagalingan or dun sa paghahanapan nating table, itong table na to, dapat nandun sa leftmost yung uh, sales agent din na paghahanapan nito. Okay? So, start natin, ano? Uh, gamitin natin yung VLOOKUP function. So, VLOOKUP, open parenthesis, or simply itab na lang natin. Yan. So, pag itinab mo, makikita mo unang nakahighlight doon sa syntax, si lookup value. So, ano ba yung gagamitin natin lookup value? Ito yon si sales agent 2, yung column ng sales agent. So, para hindi gumalaw yan, or mag-move kung saan-saan man, pag kinapin natin mamaya, uh ilak na natin yung kanyang column so gawin natin itong mixed reference uh gamitin na natin yung pinag natin about cell reference kanina no so lagyan natin ito ng dollar sign or gamitin natin yung F4 na button so and then yan meron na tayong lookup value comma and then we need the table array so ang table array natin ay eh, magmula dun sa pinakauna hanggang pinakahuling data Or kung gusto natin, pwede rin naman isama yung header. So, dito isama na lang natin yung header. And then, uh, gawin naman natin siyang absolute reference. Hit F4. So, ayan na. Nakalock na yung column and row. Kama. Uh, so, this time, ang uh, naka... Highlight naman is the column index. Ano ba yung column index? Yun yung kung pang ilang uh, column yung gusto nating ibalik niyang value. So, ang gusto nating ibalik na value is the sales. So, pang ilan siya? From sales agent is 1, 2, 3. Third column. So, lagay natin 3 and then comma. So, ngayon, ang kanyang nakahighlight highlight naman sa syntax is range looks lookup. So, yung type ng uh, lookup value na ginawa niya. So, ano bang gusto ma natin mangyari? Gusto ba natin ng appropriate match, 'yung 'yung halos ka, katulad, or gusto natin 'yung exact match? So, dito ang gagamitin natin is exact match, which is false. Okay? Hit enter. So, sample natin ano, si Sales Agent 2. Ito siya, 291,000. Tama naman ito si uh, si Sales Agent 2 ay may 291,000 na sales. So, sa pangarin pa lang way, kung ayaw nyo ng false, pwede din naman sa range look up yung 0. So, pag 0, false yun. Pag ginawa nyo 1, true ang ilalabas niya. So, 0 ang gamitin natin. And then, copy. So, ayan. Sakto. Gumalaw siya. Ayan, no? Pero, yung kanyang table array ay nanatili kasi ginawa natin absolute reference pero yung uh, uh, lookup value ay gumagalaw base sa pagkakakopy natin okay so ulitin natin yon sa sales commission uh, type B lookup or pag lumabas, pag lumabas siya rito you can tab automatic na yan and then the uh, lookup value tapos gawin natin siyang Uh, mix reference lak natin yung column and then comma yung kanyang table array so ilak uli ilak uli natin to an absolute reference and then comma yung column index this time kung kanina't pangatlo pang-apat na column naman ang commission so 4 and then 0 for the false look up uh range lookup uh, uh lookup niya yeah. okay and then hit enter yan so 29,100 tama naman yo okay so that's it for vlookup uh sa susunod ano since nabanggit ko kanina so pwede nating pag-aralan sa susunod is uh sum if na function ito yon again yan and then uh, yun yung ginamit ko nga pala pang ano no pang uh, pang summation apang uh, summary nitong ano let's say kung napakarami niyang uh data pwede nating gamitin yun to summarize and then uh, since this is vertical lookup function meron din tayong tinatawag again na uh, h lookup function yung horizontal naman ang orientation ng kanyang data so Siguro i-discuss natin yan sa isa pang uh, video. So, ayan. Ngayon, marunong ka nang mag-VLOOKUP. So, kung nagustuhan mo itong video na ito, uh, hit naman dyan ng like, tsaka pa-comment, and then pa-subscribe na rin. Uh, huwag nyo rin kalilimutan yung notification button para naman ma-notify kayo sa mga susunod pang mga video. Again, no, uh, abangan nyo yung about uh, lookup. At saka yung isa pa nga palang request ni Rina May which is a uh, pivot naman. Uh, tuturuan ko kayo kung paano mag uh, fee, mag uh, pivot. And then uh, yung sum if function at saka yung mga iba pang functions ng Excel sa mga susunod pang mga video. Okay? Thank you.